At iniinsulto pa niya si Rom Padilla at si Raffy Tulfo in action. Hoy, wag mong ipagmamayabang kung nakapag-aral ka ng administrasyon. Kasi aanhin mo yon kung wala ka namang gagawing magandang konstitusyon. At isa pa to si Franklin Drilon. Nakakaasar ang mukha parang kukumilon. Yung ugali niya walang solusyon. Pati yung sinasabi niya hindi maku-question. At isa pa to si Lini Lobrido. Ang ganda sana ng apelyido, kaya lang ang pangit ng kanyang plano. Tumakbo ng Pangulo pero ayaw tumanggap ng pagkatalo. Dapat hindi Pangulo ang tinakbo mo kundi Panggulo. Totoong pari ba talaga to si Congressman Calvo? Kasi kapag sumisikat ang araw, umiilaw pati ang ulo. Ang liwaliwanag ng noo pero hindi niya nakikita ang tunay na pagbabago. Oh, Jaime, kung gusto natin ang unity, simula natin sa ating sarili. Dahil naniniwala ako na ang unity ay parang pagkakaisa. Dahil kapag walang pagkakaisa, walang unity. So what's up mga ka-over? Mga ka-over, nandito na naman si Super Dim, ang makatanang bayan, iki ang pambansang makabayan. Ngayon may narinig naman ako na hindi ko nagustuhan, kaya sampalin natin sila sa katotohanan. Pare, saan tayo papunta? Pinili natin ang isang gobyerno na walang inilahad na plano. Walang plano kung anong gagawin sa problema ng ekonomiya. Alam nyo, nakita ko si Lolo Dilpin, bumanat na naman sa Unitim. Iwan ko ba kahit ano ang aking sasabihin, hindi niya naman kayang intindihin. Ang sabi niya, bakit si BBM iwala namang plano sa ekonomiya? Ah, grabe ka naman, General Borja. Nalaman mo lang na nanalo si BBM, iparang ayaw mo na sa ating bansa. Puro unity. Kahit na nga yung unity, walang plano in lahat kung paano natin may sasakutuparan yung sinasabi nilang unity. Wala. Ah, kaya pala hindi siya makaintindi. Kasi ang layunin daw ay unity, pero ang pagsasakatuparan, hindi naman sinasabi. Oh, Jaime, kung gusto natin ang unity, simula natin sa ating sarili. Kaya mahalin at igalang ang ating presidente. Dahil naniniwala ako na ang unity ay parang pagkakaisa. Dahil kapag walang pagkakaisa, walang unity. At isa pa to si Lini Lobrido. Ang ganda sana ng apelyido, kaya lang ang pangit ng kanyang plano. Tumakbo ng Pangulo pero ayaw tumanggap ng pagkatalo. Dapat hindi Pangulo ang tinakbo mo kundi Panggulo. Tinalo ka na ng 31 milyon na tao, kaya ano pa ba ang gusto mo? Paulit-ulit na lang tayo. Bakit hindi ka pa nag-move on? Gusto mo bang balik-balikan ang sakit ng iyong pagkatalo? Kung ayaw sa'yo ng tao, sana tanggapin mo na lang na ako talaga ang para sa'yo. At isa pa to si Tidi Bagilat. Sabi niya kaya raw siya natalo kasi hindi siya sikat. At iniinsulto pa niya si Ruben Padilla at si Raffy Tulfo in action. Hoy, wag mong ipagmamayabang kung nakapag-aral ka ng administrasyon. Kasi aanhin mo yon kung wala ka namang gagawing magandang konstitusyon. Parehas lang kayo ni Senador Drilon. Ang sarap pitikin ng mga ilong. Kaya wag niyong maliitin ang senador namin na gwapohon. Kaya laki tayo sa ating kasamahan. Una-una, mag-aral po kayo. Hindi tayo mag-aaral, baka napahiya tayo. At
isa pa to si Franklin Drilon. Nakakasar ang mukha parang kukumilon. Yung ugali niya walang solusyon. Pati yung sinasabi niya hindi maku-question. Ang sabi niya para hindi mapahiya makinig sa kanyang payo. Hindi ka nga nahiya, patulog-tulog ka lang sa Senado. Wala naman itong ginawa kundi magpalaki ng ulo. Kaya ang masasabi ko sa'yo, babuyin mo na lang ang trabaho, wag lang ang kasamahan mo. Kasi may magagawa pa sila kaysa sa'yo. At saka bakit mo tuturuan si Idol Robin? Eh alam niya na ang kanyang gagawin. Buti pa si Ivana na lang ang turuan mo para matutunan niya naman akong mahalin. Alam mo, Father, parehas tayong Katoliko, kaya ako ang nahihiya sa'yo. Nangangaral ka ng katotohanan pero hindi mo alam ang pinagsasabi mo. Totoong pari ba talaga to si Congressman Calvo? Kasi kapag sumisikat ang araw, umiilaw pati ang ulo. Ang liwaliwanag ng noo pero hindi niya nakikita ang tunay na pagbabago. Alalahanin mo si Pablo. Kilalang masamang tao pero binigyan siya ng pagkakataon para baguhin ang mundo. Ganon din si BBM. Huwag mong ipagkait sa kanya ang pagkakataon na patunayan sa atin na siya ay mabuting tao. Pumunta ka sa huling pahina ng Biblia, sapagkat nasusulat, buksan mo ang pintuan, sapagkat ang sino mang kumakatok ay pinagbubuksan. Kung ang Diyos ay nagpapatawad, payo pa kaya na tao lang? May tanong ako sa iyo, Father, papayag ka ba na ang kasalanan ng kapatid mo ay kasalanan ng buong pamilya mo? Papayag ka ba na ang kasalanan ng kapatid mo ay pagbabayaran ng buong pamilya mo? Pero kahit sinasabi ko ito, hindi pa rin ako naniniwala na masama ang Marcos na dating Pangulo. Kasi kung totoo yon, matagal nang ubos ang mga mapanirang katulad nyo. Kaya lang hindi niya ginawa kasi maraming madadamay na inosinting tao. Ganyan niya kamahal ang mga Pilipino. Kahit sinisiraan siya, nananaig pa rin ang kabutihan ng kanyang puso. Iba talaga to si Congressman Calvo. Kasi kapag sumina, yabag naman. Ang liwaliwanag, nawaot na ng pugangin. Totoong pari ba talaga to si Congress. Pero hindi niya nakikita ang tunay na paalawa na gihangin man. Tumakbo. Ay, hirap. Hirap talaga. Nilalagnat ako. Ang hirap talaga magsalita kapag nilalagnat. COVID na ni. Tumakbo! Na, mura na kog si Cab. Mura na kog, parang, yung boses ko parang si Karin Davila na. Parang si Karin Davila na tuloy, parang napas mo yung boses ko. Napas mo naman talaga ako eh, kaya lang kailangan ko magtrabaho kasi... Alam nyo na. Ay, nako. Nasaan na yung hyper ko na boses? At isa pa to si Lini Lobrido. Ang ganda sana ng apelido, pero ang pangit ng kanyang... Na, nayabag. No. Maganda na sana sa simula, inayabag pa yung kasunod eh. Balik na naman tayo. Ganyan talaga ang buhay. Sige lang, kaya ko to, dahil ako si Super DM. We fight for the service of people para sa bayan. Para sa pagkakaisa, magsasalita ako para sa pagkakaisa. Kahit na nilalagnat. Kaya ako nagsasalita para sa pagkakaisa. Hindi ako nagsasalita para mapagaw lang. Hindi ako nagsasalita para ano to sa Tagalog? Ano sa Tagalog yung mapagaw? Para ma... Ah, basta, kayo nang bahala. Tinalo ka na ng ta... Tikto.
Tinalo! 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 Tina! Na, tinain na naman hinoon. Tinain ko na, tinain, tinain. Ang hirap ng makata ko, guys. Ang hirap talaga. Hindi ko makontrol yung boses ko, kaya nauubusan ako ng hangin. Yung ibang makata, parang nagpapahinga sila, no? Parang ako, hindi ako nagpapahinga. Kasi kapag nagpapahinga ako, parang hindi rin bagay ang tono. Sige lang, kasi ganyan talaga. Kasi nagmamadali naman ako, kaya hindi ko rin na-control yung boses ko. Yung tono ko, hindi ko na-control. Nagmamadali ako kasi, alam ko, alas 6 na. Malapit na dumilim, baka hindi ito matapos. Bilisan ko na to, guys, kasi madilim na. Gabi na, yung asawa ko sa bahay. Basigitakla na to glain.